Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Trolinico. Taong 1977, nabungsoran, Masbate. Lumaki na isang mangangahoy sa lupain ng nabungsoran, itong si Trolinico. Malawak ang pagmamay-ari nilang pastuhan kung saan may mga baka silang inaalagaan. Milya-milya rin ang layo nila sa baryo, kaya inaabot ng 1 oras ang kanilang paglalakad, makabili lamang ng kanilang mga pangangailangan. Hindi rin biro ang mga tinatahak nilang daan, sa kadahilanang nagkalat sa lugar na yon ang mga makamandag na ahas. Sa katunayan, ilang beses na silang namatayan ng kalabaw dahil lamang sa tuklaw ng mga ito. Nakakadismaya man kung iisipin, nagpapasalamat pa rin sila kahit papaano, lalo na't hindi tao ang namamatay. Mas mainam na hayop na lamang ang mabiktima kesa naman miyembro pa ng kanilang pamilya. Dahil sa hirap ng buhay sa lugar na yon, samot-saring diskarte ang ginagawa nila para kumita. Minsan, kapag marami ang namumungang pinya at saging, yon ang nilalako nila. Basta may bunga pa, hindi talaga nila yon pinagsasawa ang ibenta. Ganon at ganon ang naging ikot ng buhay nila Trolinico hanggang sa lumaki sila. Pagtungtong naman niya ng edad 19 anyos, nagpasya na siyang umalis sa poder ng tatay niya para magtrabaho. Sa bayan ng Masbate siya namasukan bilang isang karpintero. Maganda naman ang bigayan sa trabaho niyang yon, kaya nagtagal siya doon ng ilang taon hanggang sa tumungtong ang mismong taong ito. Ayon sa kanya, na habang tumatagal ang kanyang pananatili sa lugar, unti-unti na ring dumarami ang kanyang mga kaibigan. Kung saan-saan na rin sila noon pumupunta para magliwaliw at makipagkilala. Dahil sa ugali niyang yon, maaga pa siyang nagkaroon ng asawa. Nakilala niya lang ito sa isang bahay aliwan, kaya nung nagkaroon na ng namamagitan sa kanila, hindi na siya pinakawala ng babae. Tatakas pa sana noon si Trolinico, pero bago pa man siya makaalis sa kanyang pinagtatrabahuhan, naabutan na siya ng mga kapatid nito. Dahil sa naaktuhan siya nitong tatakas, bugbog at sampalang kanyang inabot. Sapilitan din siyang dinala sa lugar ng babae nang sa gayoy maipakilala sa mga magulang nito. Nang mapagtanto naman niya ang mga mangyayari, di na siya nagmatigas pa. Sa halip ang ginawa niya, sumama siya roon ng tahimik at nangakong hindi niya tatalikuran ang responsibilidad niya sa babae. Dagdag pa niya na, gagawin niya ang lahat para lamang mabigyan ito ng magandang buhay. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang pinakapanganay nitong kapatid, sabay sagot sa kanya ng, "Dapat lang, Noy. Dahil kung hindi, alam mo na ang mangyayari sa'yo. Pamilya ng rebelde ang kinakalantari mo. Abay, kung hindi ka mag-iingat, talaga namang maibabaon ka namin ng wala sa oras. Palagi mong itatak yan sa isip mo. Mahal namin yung kapatid namin. Pagkaharap mo mamaya kay Laytay, nakadepende sa kanyang isasagot ang iyong magiging buhay." Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman itong si Trolinico habang tahimik na nakasakay sa sasakyan. Patungo sila noong Palanas, kung saan doon naninirahan ang pamilya ng babae. Tagnatis na ang mga ito sa lugar, kaya halos lahat ng naninirahan sa lugar na yon, kapamilya nila. Ilang oras pa ang lumipas, doon na nga nila narating ang bahay nito.
Di pa man sila nakakapasok, alam na niyang mayaman ang pamilya ng babaeng yan dahil sa bahay nitong gawa sa purong kahoy. Ayon sa kanya, bukod sa mga nara nitong pundasyon, mamahaling kahoy din ang inilagay sa sahig nito. Hindi rin basta-basta yung mga muebles, tapos yung mga ginamit na tabla, purong Santa Clara ang tatak. Dahil sa husay ng pagkakadisenyo nito, pagpasok pa lamang nila sa loob ng bahay, tumambad na sa kanya ang napakaaliwalas na lugar. Napakalamig din ang hanging pumapasok dito, tapos yung mga kagamitan sa bahay, pawang pinag-isipan kung saan inilagay. Pagdating naman nila sa sala, agad namang tumambad sa kanya ang dalaga na nakayuko habang kaharap yung padre de pamilya nito. Hindi pa man doon nakakalapit itong si Trolinico, abot langit naman ang kaba na kanyang naramdaman nang masipat niya ang hindi mabilang na mga armas na nakalatag sa likod nito. Habang pinagmamasdan naman niya ang ama ng babae, napansin naman niyang hindi yun natutuwa sa kanyang ginawa. Matindi rin ang galit nito sa kanya, na parabang kahit hindi pa siya nakakapagpaliwanag, gustong-gusto na siya nitong saktan. Pag-upo naman niya sa harapan ng matanda, walang pagdadalawang isip naman itong tinanong ang tungkol sa kanyang pamilya. Kabilang na rito ang trabaho ng kanyang ama, yung sitwasyon nila sa kanilang lugar, tapos yung mga ikinabubuhay nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, matapat naman niyang inilahad ang tungkol sa totoong estado nila sa buhay. Inamin niya ring sinabi niya muna yon sa anak nito bago sila nagkaroon ng relasyon. Dagdag pa ni Trolinico, mahirap ang kanyang pamilyang pinagmulan, kaya iwasan itong umasa ng kahit na ano sa kanila. Nang marinig naman ng matanda na sa nabungsuran sila nakatira, tila ba nagkaroon niyo ng interes sa kanyang mga salaysay. Saan ka sa nabungsuran naninirahan, iho? May kilala ka ba doong duli ng pangalan? May edad na rin yon, mga nasa 70 anyos na. Wika nung matanda sa kanya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, gulat na gulat naman siya nang marinig niya ang pangalan ng tatay niya. Walang sabi-sabi, agad naman niyang inilahad dito na yung pangalang binanggit nito walang iba kundi ang kanyang ama. Dahil sa kanyang sinabi, napansin naman niyang parang naging malumanay ang paningin nito sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na nagbago ang pananalita ng matanda. Hindi na yun kagaya ng una na naninindak kapag nagsasalita sa kanya. Nabanggit na rin ito ang tatay niya at ang kanilang pinagsamahan ilang dekada na ang nakakaraan. Pagtatapat pa nito sa kanya, maswerte lamang siya dahil yung kanyang ama ay ang matalik nitong kaibigan. Dagdag pa nito, dahil sa nalaman niyang yon, hindi na siya tututol pa na makisama yon sa kanyang anak. Ang mahalaga, masaya sila pareho at hindi nagsasakitan. Nang marinig naman ni Trolinico ang sinabi nito, doon na siya nagsimulang magpaliwanag ng kanyang panig. Kahit papano kasi, alam naman niyang malinis ang kanyang hangarin sa babaeng yon. Pagtatapat pa niya na, hindi siya nakipagrelasyon dito para paglaruan lang ito. Ang talagang gusto niya na kasi noon pa, magkaroon ng babaeng makakatuwang sa kanyang buhay. Sawang-sawa na rin kasi siyang mag-isa, kaya naghahangad na rin siya ng taong makapagpapasaya sa kanya. Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ang ama nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, inabisuhan siya nito na doon na muna matulog
gawa ng sa susunod na araw pa ang sasakyan pabalik ng syudad. Pagkarinig naman ni Trolenico sa sinabi ng ama ng babae, hindi na rin siya tumutol pa. Makalipas pa ang ilang minuto, kasalukuyan na nga silang nagpapahinga sa loob ng isang silid. Habang nakahiga silang dalawa, hindi naman nila maiwasang pag-usapan ang tungkol sa kanilang mga gagawin. Ang inaalala kasi nila noon, nag-aaral pa yung kasintahan niya, kaya hindi malabong tumigil ito dahil yon ay nagdadalang tao. Bagaman may kaya yun sa buhay, walang ibang hangad itong si Trolenico sa kanyang kasintahan kundi makamit ang mga pangarap nito. Nang marinig naman ang kanyang karelasyon ng kanyang paliwanag, hindi naman ito maiwasang tumahimik. Ang naisagot na lamang nito sa kanya, tanggapin ang mga bagay na dapat tanggapin. Iwasan din nilang mag-isip ng tungkol sa hinaharap dahil hindi sila sigurado kung naroon ba sila sa hinaharap na kanilang iniisip. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang pananatili sa bahay ng mga magulang nito. Parang prinsipe ang turing doon kay Trolenico, gawa ng paglabas niya sa kanyang silid, kakain na lang siya. Malaya rin sila sa lahat, lalo na't may mga katulong yon sa bahay. Habang tumatagal ang kanyang pananatili, inabisuhan naman siya ng ama ng kanyang karelasyon na kung maaari umuwi na muna siya para abisuhan ng kanyang pamilya sa mga nangyayari sa kanya. Obligado kasi siyang ipaalam ito sa kadahilanang hanggat hindi pa lumalaki ang tiyan ng anak nito, kinakailangan na nilang magkaisang dibdib. Itinuturing kasi noon na kahiya-hiya ang magsama ng hindi nakakasal, kaya para maiwasan ang anumang diskriminasyon, kailangan talaga nilang sumunod. Nang marinig naman ni Trolenico ang tungkol dito, dali-dali naman siyang umuwi. Pagkaraan pa ng ilang araw, muli siyang bumalik sa Palanas kasama ang kanyang mga magulang. May dala rin silang 3 baka na siya namang gagamitin nila sa kasalang magaganap. Pagsilay naman ng kanyang ama sa magulang ng kanyang asawa, abot tenga naman ang ngiti nito. Sa halip di na mag-usap ang dalawa ukol sa kinakaharap nilang problema, mas pinili nitong balikan ang kanilang mga nakaraan. Dahil dito, wala namang nagawa si Trolenico kundi hayaan ang mga ito. Kung iisipin kasi, wala na rin naman silang problema dahil nagkasundo na ang mga pamilya nila. Bago pa man tumungtong sa 2 buwan ng tiyan ng kanyang kasintahan, nakasal na nga silang dalawa. Magharbong naging kasal nila, kaya ora mismo nakilala sila sa lugar ng mga magulang ng kasintahan niya. Matapos naman ang kanilang pag-iisang dibdib, pansamantala silang nagbakasyon sa lugar nila upang maranasan din ito ang hirap ng kanilang pamilya. Sa loob ng 3 araw nilang pananatili, naging maayos naman ang lahat. Madalas ang naging pagbisita ng pamilya ng kanyang asawa sa kanila para mangamusta. Hindi naman nila ito pinipigilan, lalo pat may sarili din naman yung sasakyan. Sa totoo lang, napakasaya ng kanilang pagsasama noon. Ang kaso lang habang tumatagal may napapansin siyang kakaiba. Pagtungtong kasi ng 4 na buwan ng tiyan ng asawa niya, sapilitan silang pinatira ng pamilya nito sa Palanas. Para sa kanya, nakapagtataka ang pangyayaring yon, lalo pat may sariling pamamahay na rin sila. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga naramdaman, di naman niya piniling kumontra. Naniniwala kasi siya,
may magandang plano ang ama nito para sa kanila. Pagdating naman nila sa lugar, una namang napansin niya ay yung kawalan ng kasambahay sa loob ng bahay. Inakala niyang naghihirap na ang pamilyang yon pero hindi ganon ang nangyari. Ayon kasi sa ama ng kanyang asawa, iniiwasan niya munang magkaroon ng kasambahay sa tahanan nila dahil doon sila titira. Marami kasi ang pwedeng mangyari sa oras na may naninirahan doong hindi naman nila kadugo. Sa pagsapit ng gabi ng kanilang pagdating sa lugar, doon na nila seryosong kinausap ang ama nito. Ayon sa matanda, magmula sa araw na yan, kinakailangan na nilang mag-ingat. Marami kasing umaaligid sa kanilang may masamang hininga, kaya mas mainam na umiwas na muna sila. Dagdag pa nito na, kaya sila nito kinuha sa nabungsoran ay dahil na rin sa utos ng tatay niya. Di hamak na mas marami kasi roong aswang, kaya aminado itong hindi niya basta-bastang mapipigilan ang ganoong karaming nilalang. Nabanggit din ng tatay niya na mas ligtas sila sa palanas dahil sa dami ng taong pwedeng tumulong sa kanila. Nabalitaan ko sa ama mo, hindi ka naniniwala sa mga ganyang nilalang. Kung ako sa iyo, Trolinico, simulan mo nang maniwala. Nagkalat ang mga yan na kahit nga rito sa aming lugar, may nabibiktima pa. Wika ng ama ng kanyang asawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi naman niya maisip kung ano ang kanyang isasagot. Inakala niya kasi talaga na pawang istorya lamang ang tungkol sa mga aswang. Subalit, 2 araw lang ang nakakaraan, may mga napapansin na siyang tao na animoy umaaligid sa lugar nila. Ilang beses na rin yung kinumpronta ng mga biyanan niya, ang kaso lang hindi talaga ito masindak-sindak. Kahit nga pinakitaan na nila yon ng baril, wala silang nakikitang takot na umiibabaw sa pagkatao nito. Dahil sa pangyayaring yon, bahagya naman yung nagdulot ng pagkasindak sa kanilang pamilya. Kung sino-sino na rin ang hiningian nila ng tulong, pero umiiwas ang mga ito, gawa ng hindi na nila trabaho ang pagpatay sa mga aswang. Sa halip, inabisuhan sila nitong humingi ng tulong sa ibang babaylang nakatira sa lugar nila. Yun lang kasi ang malalapitan nila, lalo pat hindi rin biro ang nilalang na kinakalaban ng kanilang pamilya. Nang marinig naman ng ama ng kanyang asawa ang naging payo ng mga kapwa niya rebelde, hindi na rin yun nagdalawang isip na tumungo sa bahay ng babaylan. Kasama si Trolinico, buong pagpapakumbaba nilang kinausap yung matandang nagngangalang Roming. Pagkarinig naman ito sa kanilang hinaing, hindi naman yun nagdalawang isip na tumulong, ngunit sa isang kondisyon. Una, kailangan muna nilang patunayan na aswang nga yung mga umaaligid sa kanila. Marami kasi yung trabaho, kaya wala yung panahon sa mga haka-haka. Dagdag pa ng matanda na, kapag napatunayan na nila yon, bumalik sila sa bahay nito ng linggo para mabigyan sila nito ng proteksyon at kung sakali mang lumala pa, maabutan na sila nito ng tulong. Nabanggit din ng babaylang si Roming sa kanila ang tungkol sa mga senyales na aswang yung kausap nila. Pasensya na kayo, pero hindi lang kayo ang humihingi ng tulong. Kaya para hindi masayang ang oras ko, mas mainam na sumunod tayo sa proseso. Patunayan nyo lang sa akin na tama yung hinala nyo at hinding-hindi ko kayo tatalikuran. Wika ng babaylan, pagkalahad nito ng mga bagay-bagay. Nang marinig naman yon ng ama ng kanyang asawa,
Tumangulang naman ito habang sumasagot dito ng, Sige ho, papayag kami. Pero hindi namin maipapangako na bibigyan namin sila ng maginoong pakikipag-usap. Isang pagkakamali lang ang maipakita nila. Gugulo ang ating lugar. Matapos naman yung mailahad ng biyanan niya, agad naman silang umalis sa bahay nito. Pagbalik naman nila sa kanilang tahanan, agad namang inihanda ng mga kapatid ng kanyang asawa ang lahat ng kanilang gamit. Bawat isa sa mga ito, armado ng matataas na kalibre ng baril na parabang may digmaan yung pupuntahan. Pagsapit naman ng hapon noong mismong araw, kagaya ng inaasahan, muling dumaan ang isang pamilyang halos ilang araw ng pabalik-balik sa harapan ng bahay nila. Kapag kinakausap din yon ng ama ng asawa niya, hindi yun umiimik. Sa halip nagpapatuloy lang ang pagtitig nito sa binatang kinaroroonan ni Trolenico. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, parang sa patay na ang amoy nito na parabang ilang buwan na yung hindi naliligo. Pagsilay naman ng kanyang biyanan sa pagdaan ng pamilyang yon, dali-dali naman nilang kinasa ang kanilang mga armas habang mabilis na naglalakad papalapit sa mga ito. Nang akmang bubuksan na nila ang pinto, agad naman nilang nasipat na maglalakad na yon papalayo. Kaya ang ginawa nila, sinigawan nila yon na tumigil. Pagkarinig naman ng mga ito sa sigaw ng kanyang biyanan, mabilis naman yung tumigil sa kanila sabay angil habang namumula ang mga mata. Dahil dito, hindi na sila nagpatumpik-tumpik na paulanan ng bala ang mga ito. Sa sobrang dami ng pinakawalan nilang basyo, halos akalain ng mga tao sa kanilang lugar, nagkaroon ng engkwentro. Dahil sa nataon din noong malayo ang kampo ng mga sundalo sa kanilang lugar, kaya na may gabi na nakarating ang kanilang mga responde. Pagtungtong naman ito sa bakuran ng bahay nila, kampante naman yung hinarap ng ama ng kanyang asawa habang nagwiwika sa pinuno ng mga ito ng, Tiniente, nagkaroon lang kami ng problema kanina. Bumalik na kayo. Wala namang nasaktan. Tsaka kilala mo naman ako. Hindi ako nagpapaputok ng walang dahilan. Kahit magtanong ka sa mga kababaryo ko, wala kang maririnig na testimonya ng mga taong inabuso ko. Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ito, sabay utos sa kanyang mga kasama na bumalik na sa kanilang kampo. Bago rin ito nilisan ang kanilang pamamahay, mariin naman itong inilahad na wala silang masamang pakay sa pamilyang yon. Kaya lang rin sila doon pumunta ay para klaruhin ang tungkol sa nasagap nilang balita. Nang masipat naman niya ang mga pangyayari, hindi niya maiwasang mapaisip kung gaano kamakapangyarihan at kaimpluwensya ang matandang yun. Sa isip-isip niya, dahil gano'n ang kaibigan ng tatay niya, may posibilidad ding gano'n din ang estado ng kanilang pamilya. Ngunit buhat sa mga nangyari, pansamantala niya munang nilimot ang tungkol dito. Ilang araw pa ang lumipas matapos ang mga pangyayari, hindi na nila nakita pa ang pamilyang yon. Wala na ring dumadaan sa lugar nila na kahina-hinala, kaya na may inakala nilang nasindak na ang mga ito. Ang hindi nila alam, naghihintay lang pala yon ng pagkakataon para umatake. Pagsapit naman ng araw ng Sabado, habang nagpapahinga sila Trolenico sa labas ng bahay, may nakita silang dalawang matandang dumaan. Pagtitig naman ng mga ito sa kanyang asawa, agad naman niyang napansin ang pananakit ng tiyan nito, kaya ang ginawa niya sumigaw agad para makahingi ng tulong. Dali-dali niya rin itong inalalayan papasok, at nung papabukas na siya ng pinto,
Sinalubong naman siya ng mga kapatid nito na alalang-alalang nagtatanong. Sa kanilang pag-uusap, agad naman niyang itinuro ang dalawang matandang nakita niya, kung saan dali-dali naman yung hinabol ng mga biyanan niya. Habang binabagtas nito ang daan papalabas ng lupa nila, panay naman ang ginagawa nitong pagmumura na siyang naging sanhi upang maalarma yung mga taong naglalakad. Hindi naglaon nang mapansin naman ng dalawang matanda ang eskandalong kanilang ginawa. Agad naman sila nitong kinaharap, bakas sa mukha nito ang kawalan ng interes na umiwas. Sa halip na makaramdam yon ng takot sa kanyang mga biyanan, nasipat naman niya itong ngumisi habang seryosong nagwiwika doon ng, "Napakamainitin naman ang mga ulo ninyo. Gusto nyo talagang mamatay? Sabihin nyo sa matandang ama ninyo, babalik kami rito ng gabi. Tingnan natin kung hindi kayo humingi ng awa sa amin." Nang marinig naman ng mga ito ang sinabi ng matanda, walang patid naman nila itong pinaputukan. Subalit bago pa man tumama sa mga katawan nito ang pinakawalan nilang basyo, naglaho na parang bula ang mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali naman yung bumalik sa kanilang pamamahay para magbigay ng abiso ukol sa mga nangyari. Matapos naman nilang maibigay ang detalye sa kanilang padre de pamilya, noon ding mismong oras na yon, inihanda na nila ang kanilang mga armas. Tumulong na rin noon si Trolenico sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, malaking banta ang binitawan ng mga nilalang sa kanilang pamilya. Pagsapit naman ng 7:00 ng gabi, tahimik na ang lahat. Ang tanging naririnig na lamang nila ay yung mga huni ng kukok at iba pang ibon na alam nilang tagapagmasid ng mga aswang. Ilang oras pa ang lumipas bago pumatak ang 9:00 ng gabi. Nakarinig sila ng mga paglapag sa bubong ng bahay. Hindi nila mawari kung ano ito, pero napakarami ng mga nilalang na yon. Base sa mga yapak na kanilang naririnig, may posibilidad na umabot yon ng 30 katao. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman nilang binuksan ang pinto para sana tingnan kung totoo nga ba ang kanilang mga nararamdaman. Ang kaso lang, pagsilay nila sa itaas ng bubong, wala silang nakita. Ang tanging napansin lang din nila noon ay yung 5 banog na panayang pag-ikot sa itaas ng bahay nila. Alam nilang magkakamag-anak na aswang ang mga ito, pero hindi na nila yon pinag-aksayahan pa ng basyo dahil sa masyadong matayog ang kanilang paglipad. Sa loob ng ilang minuto nilang paghihintay sa labas, unti-unti naman nilang napapansin ang tila bang pagdami ng mga kakaibang huni na madalas naman nilang naririnig tuwing tumitila ang ulan. May mga pag-alulong na rin ng aso sa kanilang mga kapitbahay, hanggang sa doon na nga nila nasilayan ang mga mapupulang mga mata na bigla na lamang nagpakita sa mga sanga ng punong nasa labas lang ng mga bakuran nila. Paglundag naman ng mga nilalang na yon, doon na nagsimula ang pakikipaglaban nila sa pamamagitan ng walang habas na pagpapaputok sa mga ito. Akala nila mapapangibabawan nila ang mga nilalang na yon gamit ang matataas na kalibre ng armas, pero nang mapansin naman nilang hindi yun namamatay, doon na sila nakaramdam ng matinding takot sa katawan. Sa pagpapatuloy naman ng mga pangyayaring yon, pilit naman silang umatras habang walang patid na pinapuputukan ng mga nilalang. Akmang bubuksan na sana nila noon ang pinto nang bigla naman silang napatakbo papalabas nang masipat nila ang isang malaking kalabaw na may 4 na sungay.
Nagliliyab ang pinakadulo ng sungay nito, tapos yung bunganga nito walang patid sa paglaway. Dahil sa pagsuwag sa kanila ng kalabaw, hindi na nila nabuksan pa ang pinto ng bahay. Nang mapagtanto naman nilang wala na silang mapagpipilian, nagpasya silang lumaban na lang hanggang sa kahuli-hulihan ng basyo ng kanilang mga armas. Inakala na rin nila noong yun na ang katapusan nila, pero bago pa man mawala ng bala ang kanilang mga sandata, may nasipat si Trollinico na isang anino ng lalaki na nakaupo sa ulap kung saan umiikot ang mga malalaking banog. Kaya niya yun napansin ay dahil sa ginawa niyang pag-ilag sa kalabaw na walang patid na sumusuwag sa kanila. Sakto naman kasi noong nasagi nito ang kanyang pantalon, kaya pagbagsak niya sa lupa, nakita naman niya ang taong yon. Pagtayo naman niya, agad naman niya yung itinuro sa kanyang mga kasama na siyang naging sanhi upang mapasilay din yon sa langit. Dahil sa ginawa ng mga ito, dalawa sa mga kapatid ng kanyang asawa ang naundaya ng saksak nung mga aswang na nagtutulong-tulong para paslangin sila. Maya-maya pa, pagbulusok naman ng taong yon, isinama na nito ang 4 na banog na nagawa nitong mahuli. Minuto lang din ang naging pagitan nang bumagsak yon sa bakuran ng bahay, bit-bit ang mga nilalang. Dahil sa lakas ng pagkakalagpak nito, pansamantala namang binalot ng usok ang buong paligid na siyang naging sanhi upang hindi nila agad makita ang mukha ng panauhin. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Trollinico nang masipat niya ang mukha ng kanyang ama na nakangisi habang nakatingin sa kanila. Pagsilay naman ng mga nilalang sa tatay niya, walang patid naman nila itong sinugod, subalit kahit anong gawin nila, hindi nila yun magawang malapatan ng pinsala. Yung katawan kasi nito, nagiging parang hangin sa oras na inuundayan nyo ng saksak ng mga aswang. Dahil sa pangyayaring yon, muli silang nagkaroon ng pag-asa para makipaglaban. Sa tulong na rin ng kanyang ama, tila bang naging madali na lamang para sa kanila na lipulin ang mga kalaban nila. Alam niyo, pinuno, yung punyal na hawak ng ama niya, parang may sariling buhay. Tuwing binibitawan kasi ito, kusa yung lumilipad patungo sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Hindi rin yung nagmimintis, at sa oras na tumarak yon sa balat ng aswang, sinisiguro nitong aabot yon sa puso nito. Sa loob ng ilang minuto nilang pakikipagbuno, tuluyan na nga nilang nalipol ang mga nilalang na yon. Matapos ang mga pangyayari, sakto naman ang pagsilay nila sa babaylan na kasalukuyang nakaupo sa ibabaw ng bakod ng kanilang tahanan. Sa halip din na lumapit yun sa kanila, pinili na lamang nitong umalis dahil naroon na rin ang tatay niya. Magmula noong nangyari ang bagay na yon, hindi na sila ginambala pa ng mga nilalang na hindi nakikita. Bukod kasi sa doon na muna tumira ang tatay niya, nabigyan na rin sila ng karampatang pangontra para sa kanyang supling. Sa paglipas pa ng mga buwan na taon, hindi na rin niya nagawa pang malaman ang sikreto ng kanyang ama. Bukod kasi sa marami siyang trabaho, nakatuon ang kanyang sariling wisyo sa pagpapalaki ng kanyang anak. Pero alam niyo, pinuno, magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring binabalot ng misteryo ang tungkol sa buhay ng ama ni Trollinico na minsan niyang nakita na isang lalaking nakaupo sa ulap. Okay.
opinyon ko sa kwento. Sobrang angas ng tatay ni Trolinico. Alam nyo ba, ito yung kwento natin na meron tayong maangas na karakter pero walang linya. Pansin nyo? Hindi siya naglinya buong kwento. Pero ganun siya katindi, tsaka ganun siya kabagsik. Isipin niyo ilan yung pinatumba niya. Well, tansya lang naman yun. Almost 30 daw nakatao, no? Pero, grabe, nakaupo pa sa ibabaw ng ulap. Alam nyo yung datingan sa akin, parang San Goku eh. Di ba? Nakaupo sa Kinton Cloud. Tapos tinitingnan yung mga kalaban sa baba. Tapos sinaglit lang eh. Di ba? Alam nyo, maganda sana to kung may isa pang kwento eh. Or kahit dalawa. Yung pangalawa ay yung second episode, parang backstory ng tatay niya. Tapos yung pangatlo, syempre, kung sino yung pinakamortal na kalaban nun. Well, wala namang binanggit, di ba? Tsaka yung pagiging bantog ng pangalan ng tatay niya. Kilala eh, di ba? Pati nga sa mga ibang lugar, kilala yung tatay niya eh. Nire-respeto tsaka ginagalang. Isipin niyo grupo na ng mga rebelde yon, pero nire-respeto yung tatay ni Trolinico. Kaya malaking question mark ngayon, anong meron at sino ba talaga yung tatay ni Trolinico? Kasi hanggang ngayon daw, binabalot pa rin ng misteryo yung utak ni Trolinico kung ano bang meron sa tatay niya. Well, hindi naman binanggit kung patay na ba o umalis lang. Pero ako, sobra akong bitin sa kwento na to. Pero overall, sobrang ganda talaga. Wala akong masabi. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.